Diyan kayo sa Del Monte. Sa pangunguna po ni conductress nila na si Ma'am Maydi ba o Maydi? Maydi po. Maydi Tuvera. Ano kayo nito? Tuvera pala yun. Ito, Tuvera. O, mga kapuso. O, parang Tuvera. O, kung lalaki siya, Tuvero. O, si Maydi Tuvera, ang conductor po ng Del Monte United Methodist Church. Mga kapuso. Ma'am, kaya kayo papaligid sa kulay itim. Nakita yung itim na yan? Microphone yan. Ganyan kaming ka-low-tech dito. Low-tech kasi mababa yung mesa eh. Oo, nakita niyo na. O, mga kapuso. Ilang taon na yung pinakabata sa kanila? Ha? Ilang taon na pinakabata? Nasaan pinakabata dyan? 13. Oh, nakita nyo na mga kapuso. Oh, yung pinaka hindi na bata. Mga pag ba ito eh? Meron mga 21, 22 years old naman sa inyo. Wala pa, no? Meron na? Sino? 22. Ikaw na ang pinakamatanda ngayon. O hindi pa? Meron po. Meron pa mas matanda sa'yo? Nasaan? Nagtatago? 22 din po. 22 rin. Oh, may peace, man. Okay, oh. Kita nyo naman po. 13 anyos hanggang 22 anyos. Mga bumubuo ng Del Monte United Methodist Church Choir sa loob po lamang ng ilang saglit. Live dito sa Super Radio DCWD.